So busy ang kalsada, maraming raker. Oh. Nagtotowing sila ng mga sasakyan. Oh. Wow. Ayan o, totoo nila. Kakahulihan. Ayan o. Mga magpapakarwa sana yan o. Towing. Magkano kaya bayad dyan? Ha? Dadalhin pa yan sa Marikina. Oh, tutubusin. Diyos ko. Yan, natutuwa ba lang yan? Isang araw. Yan. Katutubos lang ngayon. Buti hindi siya na-raker. Hirap talaga pag walang parking. Kailangan lagyan mo na agad. Ayan o. Mukhang ano. Magpapakarwas lang, nadali pa. Hindi kasi iniwan yung susi dito eh. Hindi niya ba iniwan yung susi? Ito yung susi nito? Nabibigay nga lang niya, di ba kanina dyan? Ano ba yun? Biglang dumating yung ano. Oo. Oo, ba? Nagpatikit na lang. Okay. Oo. Kailangan eh. Di ba dyan mo? Ano na sa taas? Pero bakit biglaan na lang silang Bigla-bigla nang nagre-raker. So nagkagulo rito dahil nagkakaroon ng raker. Ayan o. So magpapawasing lang na raker pa. Ticket na lang daw. Kagulo tuloy. Ayan. Ayan. So paano yung ticket niyan? Dahil ano, mahal din. Opo, babayaran niyo po yan. Hindi nakuha sa pakiusap. Wala, hindi yan. O lagay. Oo, hindi. Ewan ko, pag naagapan mo, pwede. Oh. Pero pag ganyan natin kita na, nako. Ano, nakauso pa yung MMDA na yan, no? Daming pinapahirapan yan. Buti sana kung hindi nalalagyan ano. Minsan nalalagyan. Dapat wag muna nilang rakerin. Warning. Diba? Warningan lang nila. Ninenervous ako dun ah. Naglamaan. Maliit ang 3,000 mo dyan eh. Natubos. Kasi dati ganyan din. Re-raker ang truck namin. 3,000 yan eh. Ayan o. Saan siya paparking? Kailan? Hindi naman maipahas yung lalaki. Hindi naman natin mapapasok. Ako makakalitan ko rin dyan. Medyo mo na. O, ang daming nanguhuli doon. Ayan. Picture pa. Pinakbuhay sila dito sa motor. MMDA. Pinakbuhay, kasama yung asawa eh. Ayan. Uno kasi nagpa karwas. Tapos lang siya aalis sa kotse. Pwede yan. Pwede naman yan eh. Basta nakagawa ka lang. Tapos nakahapan sila. So itong sasakyan na to ang nakikita. Imbis na i-raker siya, nagpa-ticket na lang siya. Ayan. So lahat tinuhuli nila. Okay. Yun yung isang MMDA na naninikit. So bigla